Ang akin lang, sa totoo lang, taos-puso talaga. Mahal na mahal ko kayo. Kasi tinulungan talaga ako ninyo. At gabay si Bakang Alaw, ano ko rin yung utang na loob ko sa inyo. Pero ako ito prangkahan, walang halong biro. Kung sakali man may problema ka, tapos baka sabihin mo, makatulong ako, paalamin mo lang yung si Bongo o yung congressman ko na anak, si Paulo, ewan ko kung manalo ngayon, depende sa... talaga akong naniwala ako ng destiny. Di ko talaga alam, nung nanalo ako, bakit ako naging presidente. Hindi ko masyado... Ano talaga yan? Gulong ng palad. Pero, kaya lang, sabi nga ni... there is always a time for everything. Pag anak ko, pag buhay ko, but once upon a time, in Davao and throughout the country, para akong bituin na talagang doon. Pero alam ko na yung bituin na yan, bababa rin ako. Isang sikat, lahat ng katangian nandyan. Pati sa... Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.